Saan kayo? Good morning. Last day na namin dito. Bukas, balik na kami ng Singapore. Kaya itong whole day, dito lang kami sa barko. Kaya, ayan, makakapag ikot-ikot na kami. Tulog pa si Biboy kasi inumaga sila ng pinsan niya. Kaya ngayon ako pa lang ang gising. Buksan natin ang bintana. Ang virtual window. Ayan, walang makikita sa labas. Actually, ito ay TV. Pero, kung ano talaga ang nasa labas niyan, yan na yan din ang makikita. Dito kasi sa likod nito, may room pa dyan na may balkonahe. Mahal yun. Pero ito rin ang scenery na makikita mo kung may window talaga dyan. Ito binili ni na Johnny Bell sa Thailand kahapon nung bumalik sila. Ang kanilang mango sticky rice. Nakatikim na ako niyan sa Naga. Nasarapan ako. How much more pa dito? Kasi dito yung gawa. Dito yan origin. Yan, papunta na kami sa kainan. Magbe-breakfast na kami. Telepon. Good morning. First time namin dito. Magmula nang dumating kami. $9.95 continue. Para sa mga Hindi na ito, duman ulit. para sa menu kayo. May table na ba kaya kita? Yes po. Okay, buddy. Ito ang pinili kong dessert na liba ko naman ng starter. Nagustuhan ko kasi siya kagabi na may blueberry sa ilalim, yogurt. Diba? Ang last day kaya, ano na doon eh? Ngayon, last day na. Madami akong order. Say thank you. May crunch. Ayan. Kili nga si Biboy nga ng in-order So niya. good. Ay, sus. Pag yan, apat. Ang order ni Biboy, Okay, ito dalawa. na. It's okay. Thank you. There. Ay, ang cute. Ito naman yung in-order ko. Benedict, ano ba? Eggs Benedict. Thank you. Ano yung pag-order mo, Bing? Egg Benedict. Guys, sa ano? Macau, di ba po naggusto kami? Ambas, di ba po?
Naka-join sa amin si Kuya Roy tsaka si Franz. Sinamama kasi separate sila. Separate na room kaya minsan lang kami magkita-kita dito sa barko. Makauman, araw ka na laga. Yan. Ay, pwede magpa-picture? Sorry ah. Pa-picture tayo. Working means that you serve your waiter, assistant waiter, head waiter. They've been treating you like a family for the past 4 days. They are the heart of the food and beverage operation, committed to harmony your main dining room service and make our food good food. Ayan, tapos na kaming mag-brunch. Ngayon papunta naman kami sa swimming pool. Ikaw, ma-swim ka, anak? Pwede mo po. O, duman na lang kita sa kuyan. Itong pang... Andito si Biboy sa Starbucks. Ito, may bayad. Gusto kasi, hindi kasi gusto ni Bibo yung mga free coffee dito sa barko. Mas gusto niya pa rin ang Starbucks coffee. Social kasi yan eh. Hindi kontento ng coffee sa mga mind. Di, buktakan mong ice duman. Magpuha ka duman ice. Yan ang outdoor pool. Dito lang kami sa laot ng whole day. Kaya wala ka makikitang anything na land. Nasa open sea kami. Makuha na garo kitang towel, bibs. Sa solarium, iba man. Close pa ang ice cream. Ang free ice cream. Ito naman ang indoor. Hindi ko na matandaan kung na-vlog ko, nasabi kong ito ang indoor pool. Aircon dito sa loob. Kami naman, doon kami sa solarium kung saan ang mga... Yeah, outside, okay? O ano, digdi na lang kita. Di hindi wala. Tapos magduman ka mo. Kami, nagduman lang with towel. Tapos, Okay. balik. Iwan namin ang gamit. Ayan, wala ka makikitang land. Yun sa horizon, no, hindi mo makita ang land. Ewan ko nakikita yung may mga maliliit na barko. Pero andito kami. Ayun. Ayan baga, oh. Oh, may barko. Papunta kami ngayon pabalik na kami ng Singapore. Punta kami kina mama. Diyan kukuha ng towel. Kaya importante itong sipas. Ito ang ginagamit namin sa lahat. Yan, dito ako sa solarium. Tingnan ko kung nandito si na mama.
Bihira kami magkita-kita dito sa barko kasi hiwa-hiwalay kami ng rooms. Iba-iba rin ang pagising namin, ang oras ng pagising namin. Kaya try to visit them here. Hindi na sa room, dito na. Nasaan kayo? Wala, hindi ko makita. Nasaan sila? Wala dito. Saan kayo? Wala sila dito. Saan ba kayo? Wala, doon na lang ako sa isang pool. Dito sa loob, aircon din. Kaya ang daming mga natutulog dyan. Oh. Sarap ng buhay. Oh, nasaan sila? Wala naman sila dyan. Ayan, si Mama. Ngayon lang kami nagkasama-sama. Pauwi na kami bukas. Bihira kami magkasama-sama dito kasi iba-ibang room. Tapos na kami mag-swimming. Tapos papunta kami, kakain ata sila. Ako busog pa. Tapos after mga 1 o'clock may cha-cha lesson. Magjo-join kami yung mga anak ko. Doon naman sila sa hip-hop lesson, dance lesson. Kami sa cha-cha dance lesson. Tag-viewer, ito yung gusto niya. Ay, mahalo ng tag-viewer. Ang babae, sa kata, may mga off. What is an apple? Not edible. Not edible. Okay, not edible. Umuulan. Sabi ko hindi pa ako kakain. Ayan. Yan, oh. Magkakasama kami ngayon. Magkakapatid pera lang si Kuya Roy. Garuman lang yan. Ano yan? Garuman. Hindi ka daan dyan ba? Ha? Ano ba? Ay, masira mo gininay. Pickle nga ni. Pickle naman. Pero pickle, garuhon na mo itong relish. Lunch lang dinner mayo. 6, 7, 8, 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 2, 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, last 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, last 1. Step to the bar. Last 1. Step number 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1. To the back. 8, 7, to the back. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Woo! Yeah! Lang ni Manny. Ayan. Tapos na ang cha-cha. Siguro mga 10 minutes lang na enjoy. 10 minutes lang namin na enjoy kasi galing kami sa kainan. Mga anak lang ni Ruth ang wala. Ayan si Mama. Tapos yung instructor kanina, ay iba pala yun, hindi yan instructor. Ngayon ang hinintay namin yung instructor naman ng hip-hop. Ayun ang mga anak ko. Ayun yung mga apo ko. Andito kami ngayon sa Royal Theater. Manonood na naman kami ng show. Kasi kailangan daw wag palalampasin ito.
kami sa midsection para kunin ang mga passport namin. Kasi bukas, check out na namin. Mga 7 o'clock. Yan, mahaba ang pila ng kuhaan ng passport. Andito na kami ni Biboy sa room. Nakuha na namin yung mga passport namin. Ngayon mag-i-impake na kami kasi mamayang 10 p.m. kailangan yung check-in, yung malaki naming luggage ilalagay namin sa labas ng door para sila na ang kukuha. Doon na lang namin sa labas kukunin. Ang dadalhin lang namin is yung hand carry. Kaya mag-start na kaming mag-impake ngayon bago kami mag-dinner. Today daw is dress to impress. Tingnan natin kung mai-impress sa suot namin. O sige, bye! Mag-impake na kami! Papunta na kami sa dining. Nandun na si Johnny Bell. Kami na lang ni Biboy ang wala. Yan ang starter ko. Pare-parehas kami. Imagine nung talayaw na niya si Jomar, oh. Carry home from this cruise. And she is our pastry chef Julieta, all the way from Philippines. Our last but not the least, executive, ladies and gentlemen, if you really had a good time in the Windjammer, then our team would like to know, with your biggest round of applause, how was the food and the service in the Windjammer Cafe this cruise? Binami kami na yun.
Gusto mo? Ayan, dito kami nakapili ng upuan. Ayan lang ang stage. Oh. Ayan lang. It can trigger it, yeah. I don't think I have. No. Usually, like, since young, you will have it. But, yeah. Okay, do that have? No, I mean, naman kami sa karaoke. Ayan, kasama ko ang buong family. Kulang na lang si Albert. Nasa room. Ayan si Kuya Roy. Nakapila siya sa si Flabel. Kasi dito magpapalista ka ng kung anong kanta na gusto mo. Dito, hindi dito free. May bayad ang pag-order nito. Mama, ayan. Last night na namin dito. Last night na namin dito. Ayan o, Pinoy. Pinoy yan. Ano po? O, yan na daw o. Oy, Ben. Wow. Magpasay na lang po. Okay, are you ready? Sabi ang wag pa hawakan ng microphone ang mga Pinoy. Thank you. Cheers. Cheers, ma. Cheers. Oh, cheers, cheers, cheers. When will you say yes to me? Tell me wonder, wonder, wonder. Only that feeling. Oh my darling, tell me when. Every moment, every day seems a lifetime. Let me show you
cuando say it's me that you adore. Oh my darling, tell me. This was a rain, I was pretty wrong. Stands on my heart, thinking how you do wrong. Life is too long, now it's how you do wrong. Come on, face. I just want you to talk to him. I got no more time to say that you want to be more. Here we go. You're so hot, teasing me. So you blue, but I can't take a chance on a chick like you. There's something I couldn't do. There's that look in your eye. I can't read it in the face that you feel is driving you wild. But I'm going to try. But I can dance in the honey if you think it's funny. Doesn't matter, know that you're out. Let me chat with you, baby. Put it on me, baby. Doesn't matter, know that you're out. And so down, girl, there's no way to go. That's your mother, no. Take it easy, take it easy, girl. Take it nice and slow. That's your mother, no. I can't see what you want, what you see. Ready? Yes. Okay. Here we go. The song by Sing Out to Sister.